no, mo, nani, and ko na, sinakaano ko, una na, sinakawan na, sinakawan na ngayon na lumayo. Sinakawan na, muna na yun. Yang sinakawan na kani, ito ko na, pupin na nugo ini. Wayo kan na din ori, ayo ngay kan na niya, ngay na ngay. Eso dan nga nawa. Ay, okay yan, siningwag ang kan nanura tako ito ba. Ayan ako sit. Keep on. Saan mo pera mo pa? Ayo, ayaw sa. Naka